po, live po tayo. So, ayan guys, ilalive po natin yung kaldereta ni Angelita. So, nag-live na ako ngayon. Live po tayo ngayon guys dito kay, anong tawag sa kanya dito? Angelita? Angelita ni kaldereta ni Angelita. So, ayan. Ayan po yung si Angelita. So, ito po meron ipapakita ko na sa inyo. Ito yung kaldereta ni Angelita. So, ayan naman po ang chowpan. So, ayan. Chowpan. Hi, sir. Ayan, sir, kumusta naman po ang kaldereta ni Angelita? Okay, masarap. First time nyo rin. Okay. So, ang salamat, sir. So, ayan. Ayan po. Hi, ma'am. Ano po ang masasabi niyo, ma'am? Sa kaldereta ni Angelita. Sarap. Taga saan po kayo? Ano pa po? Laguna. Ay, galing pang Laguna si ma'am. Ayan, dinayo pa talaga si Angelita. Ay, sir. Shout out po. Ayan, naka-live na tayo. Ayan, live po tayo ngayon guys dito guys. So, ayan po guys. Ayan, kain na po kayo. Hi sir, guys sir. Okay po, kaldereta, Angelita. Ganda ng sister ko, plakado, hindi ka papakakukumer sa Nemo, kaya nakikita. Ayan. At dapat silan mo dami. Ayan, ulitin ko lang ma'am. Magkano yung ganito? Ayan, 105 per tab. Good food po na po yan. So, dito naman sa servings natin, sa dining, 100 with rice na po yan. Mga kaluto, ayan po. Dito tayo. So, maraming salamat guys. So, thank you for watching guys. Abangan tayo guys. Ayan. So, ayan guys, punta na tayo dun guys sa, pupunta tayo dun sa kabila guys, sa Carriedo. Silipin natin guys yung, silipin natin yung dun sitwasyon dun guys. So, maraming salamat guys sa ating 19 million in the house guys. Thank you so much. Thank you for watching. Shout out sa inyo dyan guys. Mga kaluto, shout out. So, ngayon guys, pupuntahan natin dito yung pwesto ng pupunta tayo sa pwesto ni Marie Corn. Cheesy corn ni Marie Corn. Tara, punta tayo guys. Susulipin natin guys yung Ayan po guys. Nandito yung cheesy corn, melted cheese. Ayan. Cheesy corn ni Marie Corn guys. So, pinipilahan din to guys dito sa Villalobos. So maraming kumakain dito. Ayan. Dito lang yung malapit sa Wellmanson. Ayan guys.
So, dito po, marami. Hi Maricon, naka-live po ako eh, saglit lang ako nag-live. Ayan, pwede masilip ulit. So ayan po guys yung proseso ng pagluto ng corn. Ayan. Siyempre, so sisilipin natin guys yung pag-portion ng kaluto. So marami na rin palang pumunta rito mga cheesy corn, mga corn dito guys. Overload cheesy corn. 75, small, big 95. Margarine, cheese powder, sugar, melted cheese, may grated cheese pa. So, ayan po guys, dito yan matatagpuan sa Villalobos Street. Ayan. Ang paninda dito. So, nandito ako tayo guys sa harapan ng Quiapo, simbahan guys. So, silipin natin guys yung kalyeto. Ang tingnan natin dito, medyo maluwag-luwag. Hi guys! So, dito tayo guys. Hi! Dito tayo guys. Nasa harapan tayo guys. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Maraming salamat Panginoon. Gawayan po kami sa araw-araw. Kapag ilayo kami sa disgrasya, sa mismong loob niya. Maraming salamat sa blessing. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So, so ayan, medyo maluwag na guys. So, nandito na tayo sa gilid ng simbahan ng Quiapo guys. Nandito yung ititinda ng
naman yung mga Manila. So ayan guys, nandito na tayo sa KFC. Ayan. Napapansin nyo guys, wala na mga vendors, may guhit na yan guys. Ayan. Sa Carriedo Street na tayo guys, sa Carriedo na. Kasya na guys, oh. Naigpit na pinagpapawi. May mga nakaantabay na mobile. Mobile. Ayan, may mobile. Oh. Tuloy lang po niya, pinila ha? So, papunta na tayo guys sa ayan. Nandito rin, adaanan natin yung guys, adaanan natin yung Villalobo. Yung tawag dito. Baga na. So, ayan, kung napapansin nyo, wala nang maluwag na tayo. Nandito na tayo guys, So, ayan. Yung mga nagtitinda ng pusit, yung na pusit guys. Yung na pusit. Yung sinanay, espasol. Hanapin natin yung nagtitinda rito na wala yung pwesto nila. Hanapin natin. Magic water. Ayan, magic water. Oh, may rabbit, oh. Ikano ang isa niya? 300. 300. Isang issue pares. Mga ano to, pigs, nakagulay. Yan ang nakakatakin. Meron na akong isa ron, eh. Meron ako. Ano isa rin, 9 years ang ako. 9 years ang pinaka, yan. Buhay nila. Mas matagal. Matagal. Yes, pinakakanakain. Isipin ba yung alaga ko? 9 years na. 9 years na alaga. Ito, 2 months pa lang. Bata pa. 2 months pa lang. Yung alaga ng anak ko, medyo malaki ng konti niya. Tapos matanda ng konti yun. Kasi 2 months. So marami ka na palang, pinagkaano ka talaga. Sila mo lang akin, ano lang po, kondensya lang. Ito ng Batangas. Akala ko, nagkano ka. Pirato lang akin, di ko naman pinato. Mas malit na yung bahay natin. Pagka tumasok na doon. Sabi ako siya. Hello guys. Hello. Live tayo. Nasa Carriedo tayo ngayon. Nasa na si Neneng B sa Pasig River, Esplanade. Oh shit! Welcome to Batang Quiapo! Montenegro! Uy, ang ingay mo! So, ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Greenwich. Sa gilid ng Greenwich, makikita nyo guys yung dito guys yung border ng Tagawa.
yung burger ni Kagawad guys na pinipilaan. So, ayan. So, na-featured na natin to sa ating page, PBR TV page. Featured na natin to. So, pinipilahan talaga to burger ni Kagawad. So, ayan, kung napapansin nyo. So, nakapila kayo, sir. Habang pila, no? Ayan, habang pila ni burger ni Kagawad. Burger ni Kagawad. So, dito yung matatangpuan sa Carriedo guys, sa gilid ng Greenwich. So, may fit ang ating kapulisan ngayon. Sinisita yung mga bawat So, silipin natin mamaya dun yung silipin natin mamaya yung burger ng baga ng mama mo. Silipin natin. So guys, nandito tayo ngayon sa Carriedo, kung saan may fit na sila pinatutupad ng ating mga kapulisan. Ito na yung isang pulis din. Pero nakabantay sila. May isa pa rito. Yung ito may mobile yung pansin. So, pinapaalis nila yung mga nandito guys. So, ito yung baga ng So, ito naman guys, yung Lenyor. Lenyor yung sisig. Sisig with Java rice. Dito naman guys, sa gilid ng isitan. So, dito guys, sa gilid na to, meron dito talaga mga kainan guys. So, ito naman lechong kawali niya. Lechong sisig. Lechong kawali sisig ni Lenyor. So, nakapila rin sila dito, maraming pila. Ayan. Maluwag na dito guys, may tapat ng isitan. Maluwag na dito. Bantay sarado ng ating kapulisan guys. Video guys, so pasensya nyo na guys. So dito natin sa anggulo na to. Dito po guys. Ito yung Lenyor. Ito yung baga. Ayan guys, yung baga naman. Dito lang din yan. Ayan, sa Carriedo guys. Dito yan sa gilid ng Greenwich. Ito guys.
Medyo malabo doon kanina eh. Pero dito sa pwesto na to, medyo malabo. Ayun, dito yung kawali, yun yung dito rin sa kanto. Ente! Ayan. Dito tayo, nandito si Ate Jack ngayon. Bilisan mo lang! Ayan. So ayan, mapapansin nyo rin. Ayan, malinaw na ba guys? So ayan guys, dito na tayo guys. Ay Ate Jack, dito na naman ako. Picture na naman. Oo nga eh. Nakalive ako ngayon eh. Ayan si Ate Jack na baga ng mama mo ay. Say hi. Hi, baga ng mama mo, Ate Jack. Ayan si Ate. Ay, tayo. Ano yun nga? Kapit na lang. Hindi ko gusto yun eh. Meron ka mga karin ano yan? Ano? Sa'yo ba to, Ate Jack? Ay, mama mo. Yung isa, sa'yo pa. Ay, Milo. Oh, ayos. So, ayan, marami na namang pila guys. Marami pila. Pinipilahan guys. Dito! Madaming bili ka dito. Ano sabi niyo, sir? Okay naman. Dito kayo sa ano? Sa Kawali, Lechong Kawali. Sisig. Lechong Kawali, Sisig. Kay Linyor. Oo. Ayan. So, meron din dito guys sa kabila. Ayan, kung mapapansin nyo guys dito. Silipin natin guys yung ano. Silipin natin yung paggawa ng chowpan. Chowpan na with Hungarian sausage yata ito. Ano yan? Mac cheese yata ito. So ayan. Dami mga ingredients guys. Ay, boss. Ano yan? Chowpan with Hungarian, no? Chowpan, no? Tingnan mo ang paggawa ng chowpan. Ang dami mga pampalasa. Ay, sisilipin na natin, guys. Ha? Oh, nag-i-umpisa ka na mag-vlog. Galing, ha? Ha? Yo, shoutout mo naman ako. Mabuti ka pa, million views. Ay, shoutout mo nga yung aking ano. Okay. Ayan. Pati sa channel mo promote mo. Oh. May channel siya.
Sisilipin natin. Naubos na yung ano, fried rice. Chow pan fried rice. Chow pan. With Hungarian sausage. Kay, ano do? Kay Lenyor. Lenyor din to. Lenyor. Tsaka yung sisig. Lechong kawali, sisig. Kaya magluluto. Abangan natin mamaya pagluto ng chow pan. Ay, nagpasilip yan. Ito yung pampatibay ng relasyon, di ba? Relasyon ka ng pasensya mo. Pampahaba ng pasensya, pampatibay ng relasyon. O, pagbaba na. Magic water. Ayan, nandito tayo. Pasok na. Nandito naman tayo kay Lenyor. Ayusin natin guys. Ayan. Oo nga, ano, picture nga tayo. May 100 tayo dito. Wala din kami. Bossing, magkano ang pera na natin? Pero order dyan. 80 with rice na yan, ano? Java rice, ha? Java. Ayan. Itong kawali with Java rice. Talagang 80 pesos. Ayan. 100. Wala din kami. Ito naman yung baga ng dito yan guys, matatagpuan sa gilid ng isitan lang. Karyado pa rin, no? Okay. Sa gilid ng isitan. Wala din kami. Inyo po ate, kuya. Java rice with cheese. Java rice with cheese. Baga. Ayan naman natin naman natin na. Ito na guys. Ito na, gawa na. Chow pan. Ayan, gawa na. Luto na. Magkano ng per order dyan? 70 yung boss. 70 with rice na. No? Hungarian. Hungarian, tsaka 80 sa tapa. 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 Ano ba kung bukas mag-ikaw na dito? Bago mag-iwas. So, meron din dito. Dito lang yan guys sa
Sa gilid ng isitan, sa gilid ng Greenwich. Silipin natin. Java rice, dalawang ulam. Meron dito pinipilahan din. Dalawang ulam. Ay, dalawang ulam with Java rice, 100. 100. Okay. Meron din dito. Ano po ito? Caldereta? Caldereta. Caldereta ang baka? Baboy, spare ribs. Tsaka kare-kare, no? Kare-kare. Dinakdakan. Tsaka paksiw na. Ayan. So, 100 siya. Dalawang ulam. Dalawang ulam. Pwede silang mamili kahit ano. Basta dalawa. Dalawang ulam, guys. 100. Sulit na sulit. Dito lang yan, guys. Sa gilid na. So, ayan. So, meron naman dito creamy carbonara saka mac and cheese. 60 pesos. Mac and cheese. Buy one, take one. Ibang buy one, take one. Garden 50. So, dito tayo guys sa gilid na sa gilid na sa gilid tayo ng isitan sa Greenwich guys. Nandito yung burger ni Kagawan. So, ayan kung napapansin nyo, maraming nakapila. Dito lang tayo, tama. Dito lang tayo guys. May balikan. May balikan na naman guys yung ano dito. So, kanina, walang may bantay dito kanina. Para wala yung mga vet. Maliliit na vet also. So, ayan na, nandito na. Lolo, nag-umpisa na. Ayan.
guys, nakakadaan na yung sasakyan natin dito. Nakakadaan na yung sasakyan natin. So, yan na. Luluto na guys. Matikman yung luluto. Matikman ng luluto. Kano nga o yung maliit? Pwede po. Pwede makabili sa gitnet? Pwede daw baka, pwede. Pwede baka. Parang nalaglag yata. Naglag yung ano ko? Naglag? Alin po? Thank you rin. Siya na naman, may tulong yata ayun. Siya na. Uy. Ay, pwede magpadagdag pipino. Sarap pa. Konti lang ngayon. Yan. Ganun din, Ay, hawakan mo. nagalina niya. Ito, pupula po. Ito ba lang yan? Sarap.
ginagawa? Ginagawa ng pera? Ikaw lang yung ginagawa. So ayan guys, wala na yung kanyang birito guys. Ay, mapakita ko na sa inyo. Dito yan sa Quiapo guys, sa Cariaga. Dito maraming kainan dito guys. Nakahilera dito ang mga kainan. Ayan na yung sisig. Ayan yung sisig.
Ayan guys, kung napapansin nyo guys, maluwag na yung karyeto. So, mga motor na lang ang nandito kayo sa gilid. Uy! Nag-umpisa na. Nagkita rin tayo. Long time mo siya. Ha? Long time mo siya. Okay, okay naman. Sige lang. Kakain na ako ng bagay. Nagutom ako. Saan ka pong may pwesto rito? Ang linaw ng ano eh. Dito lang? Linaw eh. Ay, ako, malabo daw. Sabi ko, smart. Isa nagdidito ako. Maganda smart. Sabi mo sa akin nung araw dito. Nung nandun tayo kay Diwata. Nagpalit ako nandito. Bakit wala dito? Dito doon. Dito, Mark. Dito, smart. Pero sabi mo, ano, tawag dito, 5, kailangan 5, 5G ba yan? 5G. Hindi eh. Kailangan naka 5G. Hindi ka 5G. Hindi nga eh. Kaya pala, Sarin ano dyan o, dami na pa-vlog, kamay Doroteo, si Corner, Alonso. Bakit? Sinipag na barangay. Doroteo Jose yun. Doroteo, si Corner, Alonso. Kaya nga eh, nakita ko nga rin sa, Bakit doon ako eh? kaya nga nakita ko eh. Dami yung ano doon. Ina-update nila yung ano doon, ano. Pero bukas doon, linggo wala. Wala. Bakit ano yung nasa gutter na yung barangay? Laki pa na nga, laki na nga. Ano? Sidewalk. Nasa sidewalk, no? Dito na Palipiso, no? Kaya nga, sabi ko. Tapos napataas nila yon. Yari sila. Ha? Hindi na, okay lang. Eh, dala ako eh. Eh, luto na yung sisig, oh. Ayan guys, nandito si Black, MPH. Ayan o. Galing ako doon kay ano?
Ay, na-featured mo na yon yung kay Angelita, yung kaldereta ni Angelita. Punta mo. Marami mo kain doon. Doon, ang ganda ron. Ay, sa may Quinta Market sa gilid. Kaldereta ni, Angelita. Hanapin mo lang doon. Marami kumakain doon. Di ba, picture din yun sa, sa Jessica. Kaya nga, pupunta rin ako sa pagtapos nito, baka makapunta ako sa Esplanade. Punta ka rin doon? Yung Team Diwata, tuloy pa rin sila? Oo, nagkanya-kanya na. Wala namang event sa... Walang event? Kanya-kanya muna. Panood ko yung pumunta pala kayo dito nung interview nyo si Oo. Ano lang yan, si Diwata lang yun. Wala kayo nun? Niyaya na kami ni Diwata. Hangina, ang higpit dito hangina, may mga pulis dyan. Wala yan kanina, wala yan. Kung nga pa pinapasok dyan, Mamaya, pag wala yung bantay, balik sila. Ano kasi, when ang nagpakaibot. Ano yun? Kasama sila. Ano masabi sila? Ngayon, pinipilaan dito guys yung Kutsong Kawali, sisig, Elinyol. Kaya pala, natawag ka rin naman. Oh, mabawa yung sa tete. Dami talaga pila dito guys. Walang po yung pila guys.
So ayan guys, nandito yan sa gilid ng Greenwich. Ayan. At saka, Magkano ka? Pwede na. Umulan mag-ano pa agad ah. waga ng mama mo. Hans Clara, hi. Malinaw ba dyan? Malinaw ba dyan? Hello guys. Hans Clara, malinaw ba dyan? Eh. Go.
Yun, buti na lang malinaw. Dito ako sa ano. Kanina puntahan ko na kanina yung ano eh. Yung kaldereta ni Angelita. Yung sa may Quinta Market. Oo. Dito na ako ngayon sa Dito na ako ngayon sa may Greenwich. Sa gilid ng Greenwich, guys, makikita mo yung border ni Kagawad. At saka yung baga ng mama mo. Kay Linyol. Ayan, yung kawali, sisig kawali. Yung kawali. Oo, sa may Quinta Market pala yan, sa gilid. Sa tapat ng Villalobos. Dati sila sa may, doon sa may Villalobos Street, sa may, malapit sa may butika ron. Ngayon, lumipat sila. Doon sa gilid na ng Quinta Market. Sa tapat ng pawn shop. Yan yung kaldereta ni Angelita, guys. Kanina nandun ako, guys. Kanina nandun ako kay Angelita. Kaldereta ni Angelita, nandun ako, guys. Ngayon, nandito ako sa baga ng mama mo. Kakakailin nyo. Tuloy-tuloy pa rin, guys, ang pila rito, guys. Silipin natin dito. May buy one take one dito. Hungarian sausage, guys. Buy one, 70 pesos only. Ay. Buy one take one, guys. Buy one take one. Buy one take one. Hungarian. Buy one take one, sir. So, dito yung matatagpuan, guys, matatagpuan dito, guys, sa
Bisitahin. Sa gilid ng Greenwich, guys. So, kawali, guys. Oh. Ay, ay, bagong luto. Sobra. Dapat may ano, may malaki kang ano, tong. Yung tong, dapat may malaki kang tong. Iwanan ko ba? Iwan mo na. Sakit sa kamay yan. Ang baga ng mama mo. Baga ng mama mo. Yung kawali, sisig. Lemon spot. Walang smoke. Get free. Ipa-challenge na. Ipa-challenge ka, no? Ate. Ipa-challenge si ate, oh. Babalance yung coins. Kahit anong coins? Kahit anong coins? Ah, piso. Piso lang. Alam ko pwedeng ano eh, parang maliit na ano, coins eh. Basta piso. Lima. Gawa niyo to, Nay? Gawa niyo. Malalaki, no? Malalaki yung siomay nila. 4 pieces. 4 pieces, siomay. Homemade siomay. Toyo, maglagay ka na ng toyo. 50 lang, busog ka na. Okay na doon? Lalo kong province. Lalo ko. Ewan ko. Sarap po ba? Sarap. Nakain niya.
Anong pangalan ng siomay nyo? Siomay. Anong pangalan ng siomay? Homemade siomay, combo. Dali ma-videoan lang konti. Siomay ni Gloria. Siomay ni Donya. Doria. Donya. Donya. Siomay ni Donya. Siomay ni Donya, guys. Siomay ni Donya. Ayan. 4 pieces, 50 pesos. 10 pesos po. 10 pesos isa. Ayan. Homemade siomay combo. Yung mga basura. Ito, red meat. Red meat. So ayan guys, may bagong gawa dito guys. Ayan guys, bagong luto guys. Okay, Linyor. Sisig with java rice. 80 per order guys. Ayan. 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 Thank you for watching guys. Count me in tayo guys. Count me in tayo. So ayan. $80 per order, no, sir? 80 per order, guys. Sisig with java rice, 80 per order.
open with Hungarian sausage, guys. Magkano nito, kuya? Wala ho bang sauce yan? Wala. Pag Hungarian, walang sauce. Pwede. Pwede magpalagay. Dito kayo. Walang pila. May pila ka dito? Walang pila rito. Doon ka? Doon ang sisig ko. Ito, mabilis lang. Walang pila. Tuloy-tuloy. Ititrip yung ano.